웃어줄게 널 만나면 For you 난 아파도 좋아 함께하는 동안 너에게 상처만 남겨준다니까 Hey guys! And welcome back to artechannel. For today's video, papakita ko sa inyo kung paano gawin ang yellow-green glitter flower nail art design. Okay, magsimula na tayo. Una, gagamit tayo ng yellow-green na nail polish. Tapos, mag-paint tayo ng paslan and 2 coats if required. At ngayon naman, gagamit tayo ng glittery na yellow-green. At pagkatapos, lagyan natin ng top coat at hayaan muna nating matuyo. Ngayon, gagamit na tayo ng white color para sa paggawa ng flower.
At ngayon naman, gagamit tayo ng yellow at lagyan ang mga gitna ng mga petals. Ngayon, gagamit rin tayo ng adhesive, rhinestone na dark green, at 3D acrylic round laser. Lagyan ng adhesive ang gitna ng flower. Tapos, ilagay ang rhinestone na dark green sa gitna. At ilagay na rin ang 3D acrylic round laser sa pagitan ng dalawang petals. And add top coat to seal the design. Till my next video, mga ka-art! At sana nagustuhan nyo ang yellow-green glitter flower nail art tutorial. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, subscribe mo na at i-click ang bell button para ma-notify ka every time na meron akong in-upload na bagong video sa aking channel.